right, your truck's been selected for an exam. You're gonna park over there next to those trees Okay. and then bring these documents inside the big building. Okay, sir. Thank you. Plano natin itong ano ngayon, itong safety ng truck kasi isang linggo ito abutin siguro ng isang linggo papapagawa ng truck kasi siyempre dadalhin ng truck kasi sa sinabi ko kasi sa shop namin na magpa-align din ako, dadalhin dito sa alignment, sila na daw magdadrive lahat para wala maging problema. Tsaka masulit ko yung family time ko rin pa. Papa-align, tapos i-inspection din nila ang buong truck. Pagkatapos aayusin kung may makitang problema. Ito nga check engine ng truck, papabalik-balik lang siya minsan mawawala, minsan lilitaw, kaya kailangan ma-check yan. Nakausap ko na rin yung yung safety manager namin. Kami nang bahala, kami nang magdadala sa pinabook na nga rin niya ng alignment para wala na akong problemahin pa. Para kung mag-camping tayo ng 7 days, doon tayo sa campingan ng 7 araw. Simula ka na magluto kung anong gusto mo, frozen mo na. Paano ba luto mo sa baka? Ha? Gabi, ganyan. Luto na tayo. Madaling araw ka, sa larga na. Ano bang mga lulutuin mo? Ano bang babawanin natin? Pansit? Ano ba? Pwede wag ka na magpansit. Uno, ano pala yun? Ang tawag nito, July 1 pala yun? Canada Day? Yan, dyan na ako nyan, mga 30 kasi ang ng truck. Ending ng nitong safety ng truck, kaya magpapasafety. At 30 safety ng truck is at 30. Anong petsa na ba ngayon? 28 no? O 29? O 28 ngayon. Mamayang gabi nandun na ako sa Calgary, Alberta. Drop ko itong trailer na to, pick upin ko yung isang empty trailer, tapos magpipick up na pabalik na ng Winnipeg.
rektahan lang. Pero diretso. Diretso. Lapit na ako sa ano, King Skateboarder. Oh, US pa ako ngayon. Bukas Canada na. Parang may tali mo yung meal allowance ko dyan. Lagay mo US ako ngayon. Dito tayo sa I-90 Idaho. Bukas ang timbangan. Truck must cross scale. Steer 12,000, 29,000 ang drive. $21,000 ang trailer. Proceed. Okay. Aksidente guys. Kaya pala nag-cause ng traffic. Anong nangyari dyan? Truck at saka trailer pala. Yung palang reason. Royal sumadsad doon. Mahirap kasi guys dito mag-drive eh. Sa lubungan kasi to eh. Basta dito na tayo sa US 95. Malapit na tayo sa Canada. Buti na lang hindi bumalagbag. Kung bumalagbag yun, paktay na. Sarado na sana. Delikaro. Kaya I'd like to take this opportunity guys na bigyan ko kayo ng heads up, no? Kapag kasalubungan na katulad nitong tinatakbo natin, magdahan-dahan kasi lalo na't walang shoulder, delikado yan. Oh. Yes! Alam naman natin lahat. Oo, kamo na lang. Matagal na tayo nagda-drive. Pero guys, tandaan natin, walang exemption sa aksidente. Kung maaksidente ka, lalo hindi ka nagpo-focus,
Mahirap yan. Ayun ang sinasabi natin. Katulad ko ako truck owner operator ako guys. Ako may-ari ng truck, kaya kung maingat ako mag-drive sa truck ng company, mas maingat ako mag-drive sa truck ko. Kasi truck ko talaga ito. Ayokong magka-problema. Delikado. Kasi kapag na-aksidente ka sa truck mo, wala na. Baka ma-write off yung truck mo, yung mga pinaghirapan mo, hindi mo na mapapakinabangan yun. Kapag ka binayaran ng insurance ito, hindi ka naman makakakuha dito eh. Ang babayaran nila kung magkano pa yung kulang mo sa insurance, kulang mo sa truck, yun ang bibigay ng insurance at yun ang babayaran nila. Wala kang utang, wala ka naman truck. Yun yung nagiging doon, yun ang nagiging talo mo doon. Kaya ingat-ingat. Yes! Lalo sa ganitong kalsada. Kaya ako, focus lang ako. Guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa border Kingsgate Esport. Yes! Parang alanganin ako guys. Baka hindi ako umabot sa Calgary ngayon Kulang itong oras ko. 2 oras na lang ako dito. Tignan natin kung ilang oras ang ibibigay niya sa akin pagdating natin sa Canada. 1 hour and 59 minutes lang yung driving ko. Dito hazard. Sarado muna natin yung reaper ng trailer natin. Ayun ang ibig ko sabihin. Oh. US Border Station Visitors Parking. US Station Esport, Idaho. Choose. Border cross. Okay. So 26 tayo nandun sa Plain Washington 26. Ang petsa ngayon is 28. So 26, 27, 28. Tatlong araw, tama na lang. Not totally 3 days kasi hindi pa naman umabot ng alas 12. Sir! How you doing? Good, sir. Where do you live? Winnipeg, Manitoba, sir. How long were you in the US for? 26, since 26. 26? Yeah. Any alcohol or tobacco with you? No, sir. Any firearms or weapons? No, sir. Where'd you go in the US? Hillsboro, Oregon. And what's your load?
Salad going to Calgary, Alberta. Same trailer you took south? Yes, sir. Is it sealed? Yes, sir. I put bolt sealed and plastic sealed from the customer. Yeah, that's pretty much it. Any cannabis or weed? Oh, no, sir. Alright, your truck's been selected for an exam. You're gonna park over there next to those trees Okay. and then bring these documents inside the big building. Okay, sir. Thank you. Okay. Alright guys, na-select tayo. Park down natin dito. Okay, so pupunta ako sa loob. Alam na natin ang drill guys. Wala na tayong camera dito. O ano man. Wala tayong gagawin. Dito lang tayo. Okay. Okay. Pababa tayo dun guys. Alright guys, ayan, border inspection sila. Ano ba itong sinasabi dito? Merchandise commercials 911R. Okay, I don't know. Yan, hindi naman siguro mawawala yung susi na yan. Let's go. Tapos turn on natin to. Sa border guys, punta tayo sa border. A few moments later. Alright guys, ayan, kinabahan talaga ako. Na-inspection tayo dito sa ano, sa Kingsgate. First time ko talaga in history na inspection ako rito sa Kingsgate. Pero hindi naman pala ano, hindi naman fatal o ano man. Papeles lang tinignan nila. But anyway, ikutan natin ang truck. Okay. Alright you guys, ayan, nandito tayo ngayon sa Kingsgate, no? Border crossing dito sa Idaho at saka Canada. Na-inspection ako dito. Ito ko ngayon sa kanilang facility. Kinakabahan ako kasi nga laps pa naman yung safety ng trucks natin sa ano, katapusan. Baka may masilip.
Alright you guys, ayan. But anyway, papilis lang naman. Papilis lang ang chinek. Nung pumasok tayo doon, tapos nung umupo ako, mga ano lang, tignan natin. 11 minutes lang yung duration niya. Ito makita nyo. Oh, 11 minutes lang yung duration niya off duty ko. Mayroon pa tayong 4. Kanina 2 oras, ngayon 4 kasi Canada na tayo ngayon. Kaya, ewan ko, meron pa akong ano oh, 5 oras pa to, 288. Hindi kakasya hanggang Calgary, Alberta. Labo to. Anyway guys, ito magagawa. Talagang ganyan ba't importante. Wala naman tayong inano ng officer. Hindi tayo chinek, papeles, etc. Trailer natin, i-drop natin sa ano, sa dago ko lang ito, sa ocean trailer. Tapos pick upin ko yung empty trailer para ano, para sa pag-pick up natin sa Red Deer. Oh, I mean sa Red Flip. Kasi tubig. Tubig tayo, malamig na tubig. Malamig ako sa tubig guys. Tubigan. Okay. Ano siya natin, didakit natin. Okay guys. So 500, 5 oras, 4 lang na oras tong oras ko talaga. Kaya harap na lang ako ng pwede ko matulugan yan. Let's go guys. Tara, let's bagets. Aminin ko sa inyo, kinabahan talaga ako. Baka may masilip pa sa truck baka mamaya silungin pa sa ilalim, kung ano pang gawin nila. I'm sure maraming makikita dyan. Gawa nga ng siyempre due ng safety ng truck natin. Due itong katapusan. Okay, welcome to British Columbia, Canada. Guys, officially nasa ano na tayo, nasa Canada. Yan na yung tatak nila. Tuloy-tuloy lang ako at siguro putulin ko na video vlog natin dito. Thank you for watching at thank you rin sa talk ngayon dahil tuloy-tuloy ang kanilang pag-promise sa akin. Kaya maraming salamat guys sa inyong walang sawang panunood at pag-support sa video vlog ng Lakay Tracker. Ito lang ang Lakay Tracker, buhay ng Lakay Tracker. Ingat ka lagi. Peace out. Bye. Lakay Tracker.